saan ka patutungo. O, dito ka na lang. Eh, lulunukin mo na lang yung ano mo, yung pride mo para ipagtuloy ang trabaho mo kahit kakarampot yung sahod mo, or uuwi ka na makakasama mo ang pamilya mo. Mainam siguro na yun na lang ang gawin. Pero para sa akin, mainam na rin na umuwi na lang isa sa ganito. O kaya ka nga nag-abroad, yung sasabihin nila nag-abroad para kumita ng malaking pera. So nagkataon naman na walay, ayun, kakarampot ang kinikita mo, kasya lang sa'yo sa gastusin dito sa pansarili mo na wala ka nang halos ipadala sa pamilya mo. Yun ang masaklap na nangyayari sa ngayon. Ewan ko, ganyan talaga ang buhay ngayon. Gayon ang kalakaran na ngayon sa ano, lalong-lalo na dito sa Dubai, ay sobra. Ang daming nananamantalang mga amo sa ngayon. Sobra. Yun yung mga taong walang ano, pagka habag o ano ba yun, habag o mukhang kawawa na nga, di ba? Ay, Diyos ko, itawa na lang natin yung mga stress natin sa buhay. Ayan, dito ako napatambay kasi medyo maaga pa yung pasok ko. Kaya, dito muna ako mag-tsaa-tsaa habang may time. Diba? Ayan, habang nagtsatsaa ako, kayo ang kausap ko. So, yan. Masyadong ano lang, masyadong nakakasilaw. Gusto ko sana ipakita yung background ko, ayan, kaso silaw naman sa araw. Ayan, nakakasilaw. Shout out daw dyan sa mga katrabaho ko. Ayan. Ayun, ganun na nga nangyari. Iniintay namin yung resulta dun sa aming pagsuplong sa amo namin sa kinauukulan tungkol sa pagbawas ng mga sana naman tulungan nyo kami or maging ano kami, yung parang positive ang maging kalasan. Doon para sa mga ano ko, hindi ko pwede siyang mag-English kasi dun sa mga nakakaintindi, mahirap na. Ayan. Ito naman sa mga kapwa ko FW, kung nasa tama kayo, ipaglaban nyo kasi kisa naman lunukin nyo ng lunukin, nasasanayan sila. Sabi, ang ika nga, sabi nila, wala na silang choice. So, wala silang pupuntahan, kaya okay lang na gawin nila ng gawin yun. Paulit-ulit. May karapatan po tayo kasi tayo po ay nagtatrabaho. So, nandyan yung mga karapatan natin. So, sa mga naireklamo namin kung ano magiging resulta sana nga, o maging maayos. Maging maayos ang lahat. Pagdasal nyo lang lang. Ayan. Dumaan yung ano, isa kong kakilala, nagyayaw-yaw ako. Oh, pasok ka na. Ayan. Ay, ganyan talaga ang kalakaran ngayon. So, mga ka-berks, mga friendship, mga sangkay, hanggang dito na lang. Salamat sa inyong panunood. At sa patuloy, subaybayan nyo po kung anong mangyayari dun sa aming mga hugot. Hugoterong OFW ng Dubai. Ayan.